sabi tanong kanina. Ito naman ngayon, ang ating pong topic ay cardio-pulmonary resuscitation. Ito nga, ano nga po ba cardio-pulmonary resuscitation? Ayan. So, bakit at kailan tayo mag-CPR? At yung tamang paraan, tamang way ng pag-test compression. So, dito, alamin natin kung ano yung CPR guidelines na kapatid at yung dose sa pagtatagawa natin ng CPR at kailan tayo hihinto ng pag-CPR. Yan. Next. Next po. Next. Ayan. Ito po mga kapatid. So, ito po yung ang ating talagang pag-aaralan dito kasi kanina nga po yung tinatanong po ninyo. So, ito naman ay yung sudden cardiac arrest. Pag sinabi po sudden, mga kapatid, biglaan. Biglaang paghinto o pagtibok ng puso, mga kapatid. So, ayan. Kaya, pag kayong puso po ay kunin ko sa pagpapamping o sa pagtibok, mga kapatid. Sabi nga dyan, a person who suddenly collapse and appears to be not breathing is having a cardiac arrest. So, malinig po yan eh. Meron na po ba kayong karanasan o experience na ganyan na nakakita na kayo ng ganyan po? Sino po sa inyo nakaranas na ng ganyan po na nakakita ng pasyente? Kung ganyan po. Makatulong sa kanya, kundi sa pasyente, mga kapatid. Malaki po ang opo, sa mga high blood, mga kapatid, kaya sasabi nyo, tama po yun. Ano po? So, yun yung mga possible, mga kapatid, na kung saan, kapag hindi tayo nakapagbigay ng intervention o tulong sa isang naging sudden cardiac arrest, maaaring siya yung mamatay. So ngayon, napakalaki ng tulong natin, hindi ng mga bystander, so sobrang doon po kaya tayo mga may alam. Ano po? Next. Kaya. So itong cardiopulmonary resuscitation, ano po ba ang cardio? Puso. Ano yung pulmonary? Baga, lungs. At yung resuscitation na kapatid, to revive, buhay ulit, gumana ulit, mga kapatid. So yun po yung purpose nito kung bakit itong CPR na tinatawag ko, cardiopulmonary resuscitation. Next. Ayan. So, ang isang first aid provider gaya po natin, mga kapatid, ano po, makakapagbigay tayo ng oxygen sa kanyang utak sa pamamagitan ng alin, ng kombinasyon. Kombinasyon ng sinasabi si chest compression, mga kapatid, at lung ventilation. Yung ginagamit natin kanina, na ipinakita na po, di po ba? So, napakalaki ng halaga po nun, importansya, yung pagbibigay natin ng chest compression at ventilation sa ating pasyente na naging sudden cardiac arrest, mga kapatid. So, yan. So, sabi, external compression, increased pressure inside the chest and directly compress the heart, forcing blood to move the heart and the other organs. So, napakalaking po talaga po yung makapagbigay tayo ng CPR sa ating po pasyente, mga kapatid, para mga kapatid ay matulungan natin dahil nangyari sa ating cardiac arrest. So, next po. Ayan o. So, ang dapat natin lang pala mga kapatid, once na makakita ko tayo ng pasyente, ayan, meron po Dr. Top. Una, danger, responsiveness, circulation, airway, at breathing. So, kanina, nakita na po natin yung itinong breathing, tapos yung airway. Ngayon, ito naman, circulation o at itong CPR. So, yan po mga kapatid. So, pagka po pala tayo mga kapatid, tayo ay lalapit sa isang pasyente, tingnan muna natin yung kanyang danger. So, kung muna agad tayo lalapit, agad-agad, tingnan muna natin yung danger. Then, yung responsiveness niya, mga kapatid. So ayan, makikita natin na kung mapapansin ninyo dun sa chart, tinatapping niya, tapping of shoulder, mga kapatid. No? Kung baga, inaalam niya, mga kapatid, yung responsiveness niya. Kung meron po bang malay o wala, mga kapatid. So, next. Ayan. Dito po pala nga kapatid sa pagbibigay natin ng tinatawag natin CPR. In case na meron pong pasyente, halimbawa ikaw, nakita mo na isang pasyente, wala siyang malay o magkulap. Ngayon, lalapitan mo ngayon. Tapos, bigla-bigla nga kapatid, may lumapit sa'yo. Dahil nasasagawa ka na ng tinatawag na CPR. Ang sabi sa'yo, Kuya, huwag mo nang ituloy yung pag-CPR kasi mayroon niyang DNR order, Do Not Resuscitation order. Ikaw po, bilang first aid provider, itutuloy mo ba na o hihinto ka na ba? Sino po papayag sa inyo na mga kapatid na hihinto na siya? Kasi sabi ng kamag-anak, halimbawa nga lumapit siya. Eh, sabi niya, hinintong mo yan, sir. Meron yung DNR order. Hindi yan DENR, ha? Iba po yung DNR, no? Yung Department of Environment and Natural Resources. Iba po yun, ha? Ito, DNR, Do Not Resuscitation, or Do Not Resuscitate order. So, DNR order. Sino sa inyo magsasabi sa inyo, sa sarili niyo na hinintong mo na? Kakasuhan na ito. Ako, ikaw Brad, Brad, ihinto ka na. Sino pa po kasama ni Brad Adam na ihinto agad? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, pagkami. O sino pa po yung itutuloy naman? Tutuloy. 1, 2, 3, 4, 5. Yung okay lang naman at least yung ganun daw. Kasi yung... Kasi, hindi ko alam na. Nagpipilitin si brother ng pagkakabay niya yun. Ito, diyan, halimbawa. Halimbawa niya mga kapatid. So, sabi niyo po, itutuloy niyo. So, ang sabi nga dito, criteria for na starting CPR. So, yan. Ano kaya dyan sa apat na yan, mga kapatid na nasa slice na yan, yung picture na yan, ang hindi po pwede natin kumbaga, parang sabihin na natin na hindi tayo agad maniniwala. Saan kaya din sa apat na yan? Palagay nyo? Yung tato. Yun. Meron pa. Ano pa? Yun yung bowler. Yung bowler po. Yung katulad dito. Yung kayo yung brother na yung bowler. Yun. Payag kayo doon. Sino payag? Tasang kamay. Bakit sino payag? Tapos biglang hindi naman tinatasang kamay. Sino payag? Sino hindi payag? Eh, si brother. So, tingnan natin mga kapatid kung ano nga po niya. Next, brother friend, next. Ayan, yan po. Yun pong bowler at saka yung tapo. So, hindi po po pwede. Eh ngayon, ganti po. Like po legal at medical document at saka doon tamba, di ba? Halimbawa po mga kapatid, halimbawa, yan talaga yung ibinigay. Ganti na na, yan ang ibinigay, hindi na po yung dalawa dahil extra tayo eh, negative na tayo eh. Itong dalawa na to. So, habang tuloy ang kayo ng CCTV mga kapatid, pinsan yung magtutuloy pa rin. Si brother, tutuloy niya pa rin. Sino pa? Pagkasama ni brother? Dalawa, tutuloy niya pa rin. Tatlo na. O, ibig na. Talagang impa. Mga kapatid. O, apat na. Apat. Lima na. Dumadami na. Impa. Dumadami na. So, ibig sabihin mga kapatid, meron lima sa bus kayo ngayon na itutuloy. Mga kapatid. Eh, sabi na mga kapatid, kakasuhan ko kayo. Kakasuhan kita. Pag itinuloy mo yung pag-CPR. Dahil meron na lang order eh. Oo. Papipirmahin daw yung brother Raul, yung kamag-anak. May Para lang na. So, yun po, sabi nyo, ako, malay mo, kapatid. Sabi nga ni Brandang Hito, malay mo, kung ano ba ba, meron lang pwede motive na yung palang lupa na yun, kayawan nyo. Yung gawagalang, oh, hindi mo. Kasi siyempre, kung tutulungan mo, magbibigay ni Bawa siya, tutulungan mo. Diba no? Eh, mawawala ng mana, dahil mo kayo pa. Ako nagtalang ka, diba? Yun ang mangyayari, kaya yun. Kaya yun siya yung pamagalang. Kaya ano lang yun? Ano, brother? Brother? Emergency ambulance. Oo. Hindi, iba po yung pagpapaliwanag doon eh. Kasi di ba, bago pa nga mag-approach doon sa ating biktima o yung pasyente po natin mga kapatid, di ba nagpapakilala ka? Di ba po ano? May topic po tayo yun ha. Pero ang point natin ngayon, yun na, nakapagpaalam ka na kasi that time, nung time po na mag-CPR ka po, ay wala yung nagkanak na yun. Bigla siyang tumating. Bigla siyang dumating doon sa lugar na yun na kung saan nasalutuyag na na-ongoing na lang ng CPR. Kaya hindi ka naman nagpakilala sa kanya dahil wala naman siya that time. Pero CPR ka na. Kaya yung tanong ninyo, valid ka po yun. Kaya nga lang, kung time na yun na nag-CPR ka na po, ay wala pa siya. Wala pa siya. Kaya dumating, naalaman niya, nabalitaan niya na si ganito, ay may nangyari na gano'n lang nangyari, nagtulak siya, eh ikaw na person provider, tutulungan mo siya. Eh nakapagpaalam ka na sa mga bystander na nandoon. Hindi ba no? Tama gano'n. Kaya yung tinatanong ni Brad, valid question eh. Good question yun eh. Although, hindi yun yung tanong po. Ang tanong po natin ngayon na sinasabi, itutuloy niyo po ba? Tapos hindi na. Mas makamamahal eh. Oo. Sabi ko kasi anong pangalan ng brother eh. Brad ko yung naman ko ng Brad Jonathan. Brad Jonathan, si Brad Jonathan. Kasi talong niya po kaya lang. Kaya sinasagot niya pa na ako sa vision niya na hindi nasagot ni brother. Yun po. Lalo nga po sa time na brother na wala po sa mag-anak niya. Pero yung kasalukunan na kayo, nag-drawing na po kayo gumagawa ng CPR. O yun. Kaya po sinasabi niyo ng paalam. Wala po tayong question na kung na tayo pagkatalo. Okay po ba yan na nagawa niyo? Ang tinatanong ko lang po, ano itutuloy niyo? Dahil na ito nga, sasabihin ko kapag anak na, huwag mo ituloy na yan, sir. Mayroong DNR order na, kakasuhan kita. Yun ang sabi niya po. So, nagtanong ko, tutuloy niyo po ba o hindi? Ha? O sige, sino yung sabi ko tuloy? Kapag dumadami ha? O, ano? Oh, yun. Oh, di ba? Halagang ka na. Oh, pero, yung pala, mga kapatid, ang ID niya, mga kapatid, eh, under the or, pwede rin naman na, di ba, katakataka pa ngayon, mga kapatid, hindi yung totoo na meron tayong University of Atlanta. Pwede bang tinatawag na yung pagpagawa tayo sa rektatano? Hindi. Di ba, gaya-gaya, ano po? Gaya-gaya, maaari po yun. So, yun po yung mga possible mga kapatid. Kaya, kailangan natin gaya sinasabi ni Bartolomeo na bago ko ipihinto o itigil mga kapatid, yung pagsasabi ng pamag-anak na ihintoy na yan dahil kung mayroong legal or medical document, yun lang po ihinto o na-verify na kung talagang kumpirmado na yung sinasabi ng kapag-anak na yung binigyan ko ng intervention of human na CPR na kapatid ay siya naman. So nakukuha mga kapatid, nakukuha. Kasi nandiyan lang yung personal internet. Pwede nyo ma-verify mga kapatid doon sa doktor na natin. Kaya po, kaya meron kami mga kapatid. Yung hindi, ang gagawin ko po, halimbawa ako sinasagawa ko ito niya. Kasi, pinagkailin ko ng mga nakakasama. O, di ba? So, ano yung mga ito na pagkaralan natin yung una, nanalan mo, ito yung ganyan naman, pagbabalik ka lang. Doon sa first aid, di ba, na maaaring maraming mga manggugulo na pagka magsasalwa ka ng first aid, di ba? Nakalagay na di ba yung first aid natin, yung gulo. So, bahagi yung sinasabi ng blood training, na good request nila mga kasiyan dahil na maraming manggugulo ka na nakakalandigin mo kayo. So, yun po. Kaya yan po mga kapatid, i-verify po po natin mga kapatid. Tama? Okay. Next po, sir. Next time po. So, pagkalimbawa po, yan, when in doubt, sabi nga dyan, in on the side of course, and begin to resuscitate. Parang nag-aalanganin na mga kapatid, gawanan yan nga po. So, yan o, itong responding po talaga ng UNT Centers yan. So, nung panahon ni Milagran Angel, o yan, pampa siya. Diba? Bata pa siya, diba? Saka pinay naman. May katawan ka. Ano mas yun? Diba? Kaya po siya yung mga kapatid. So, ganyan po mga kapatid na ano ba nga? Kasi yung sinasagawa nga po siya doon sasabi ganyan. Kaya yun po. Doon po tayo, pag-verify muna natin. Kasi may mga, ano po, may mga kasama ka. Sige, ikaw yung nag-CPR, mga kapatid. Ikaw ang nagbibigay ng intervention sa pasyente, pwede mo i-intervene. Talagang yan nga po yung sinasabi ng kamag-anak, di ba? So yun nga kapatid, at yun nga yung sasabi ng graduation na kung sama ka na kayo sa pagmakita ng verification kung sa totoo na issue noong DNR. Kukuha nga kapatid? Kukuha, okay, salamat sa Diyos. Next. Ayan. So, ito po mga kapatid, kapag po pala tayo ay hindi na mag-CPR. Sino po sa inyo, kaya mga kapatid ang gusto po mag-CPR na dahil sa bayan po na? Decapitation, mga kapatid. Decapitation, iwalay po yung katawan sa kanyang ulo, mga kapatid. So, iwalay na po. Ano po, mayroon na po siyang obvious types of death, mga kapatid. Tapos ito, dependent divinity, mga kapatid. So, kamamatay niya lang ang bawal ng ilang oras at ilang few hours, mga kapatid. Ayan na, itong namumunan po ng dugo. Dahil sa katawan niya, namumunan yan po. Kaya yung katawan niya, mapapansin niyo, may mamulang-mulang sa iba't ibang parte ng katawan. Yung dependent divinity. Then next, yung rigor mortis. In a few hours of it, ayan na, rigor mortis, naninigas na po yung pasyente, o yung pasyente, o yung pasyente na kapatid. So, naging rigor mortis na pag-awa. And then next, yung decomposition in a few days, mga kapatid, naging-decompose na, naawakas na. So, sino sa inyo po, mga kapatid, ang magsisipian pa niya? Tatawa po rin. Kasi, ay God, ito pagkakataon na namin. Kasi, hindi namin may a-apply. Hindi namin may a-apply. Ito na, magsisipian natin ito. May problema ito sila natin. Pwede namin may pakita na brand-friend. Ito, yun. Alimaw, ganito po. Yan. Kaya, kung sakali mo ba yan, na ganyan po ang pasyente niya, magsisipian kayo? Malaking problema yan, mga kapatid. Bakit? Ha? May problema yan. Sino nagtanong niya din ang walking there? Hakabulit kayo sa tingin nyo. Paglabuhay niya, mga kapatid. Ano ba, no? So, yan. So, yung po, mga kapatid, ngayon ang tanong. Itong tanong po natin, mga kapatid. Pakibalik na kami. Yan. Ito po, mga kapatid, sino po ang, alam niyo ang doktor lang naman po talaga ang mag-deliver o magsasabi na patay na yan. Patay na yan, death. Mga kapatid. Pero ito nakikita natin na nasa picture, mga kapatid. Kapag po tayo bawa, tinanong kayo, ano sasabihin niyo? Ang tanong, patay na yan, sabi niyo. Doktor po ba kayo? Yung sign, no, sign, obvious sign of death, ano po. O pero, doktor na po kayo. Kahit na may signs of death. Diba? Yan na po eh. Pero diba, doktor na po lang magdiling na mga kapatid. Ano po? Tama? Mga kapatid? So, tama po yun. Kasi, yun po talaga, eh, hindi naman tayo pwede na mag-dicta. Ano po? So, gaya po nung may pangyayari nga po na live birth po ni Brad Actin na may tumawag po sa National Health Service po namin, mga kapatid. Meron po siyang kamag-anak na nabisa mismong ilan, ano po, hindi in a few hours na mga kapatid na nandun na siya, halos matigas na. Ngayon, para for consideration, human consideration po, mga kapatid, ang ginawa po nila, sinipiyat tayo. Ngayon, sinabi natin mga kamag-anak na gagawin po namin itong pagsisipitan. Pag-uwi ko wala po makikita tayo na improvement ng buong pasyente, ganito na po siya tayo. Paalam natin tayo kung gagawin pa kung saan. Basta kami, hindi natin dinibigla. So, ibiglang natin sabihin na makapit tayo, hindi tayo po pwede magsabi nga po na magdinibigla. Tama na kung ano na kapatid. Basis na nagawa natin for human consideration sa mga kapatid. Na alam, although alam na natin, may obvious signs of death. Ano po, mga kapatid natin. So, nakukuha niyo mga kapatid. So, bawat tayo magdeklara. Ano po? Kuha? Opo, signs po yan. Ngayon, ano pa po? Ano pa po mga kapatid yung mga criteria na hindi na hindi po tayo magsisipita? Ano po? Next? Next. Ayan, ayan. Yes, ang chest compression po. Sige, pasa. So, sa pagsisipian po mga kapatid, ito po, sa chest compression. Ayan. Kung halimbawa po mga kapatid, tayo po ay mag-chest compression, gaya po nang nabagit kasi kanina, nasa third kung matigas na dahon. Anong reason? Mga kapatid, bakit doon tayo sa matigas na dapat? Itiyan natin dapat na sa level surface, mga kapatid. Kung daw katulad sa nito, matigas, lap surface, mga kapatid, doon po natin ilalagay ang ating pasyente. Bakit po? Dapat siya ay nakasupay position. Next. Ayan, ayun o. Napansin niyo mga kapatid, so, kapag po pala tayo ay mag-compress o diniinan natin mga kapatid mula po sa ibabaw ng kanyang dibdib, ano po, papasok, palubog, mga kapatid. Kaya, no? Kung nakalagay po ganun sa malambot o yung supa o yung foam, mga kapatid. So, hindi po nasa-serve yung purpose ng pag-compression natin, mga kapatid. So, mas maganda po na dapat nasa matigas o nasa level surface at curve na sa matigas na lugar. Kung ano nga kapatid, opo, kaya ganyan po. Kaya, yan po isa sa mga dahilan kung bakit hindi po tayo nagsisisika na nandun sa kama. Mga kapatid, malambot na kama. Dahil hindi na-serve po purpose ng pag-compress natin ng pagsisisika. Next po. Ayan. Kapag po pala tayo mga kapatid, mag-CPR sa adult po, ayan o, napapansin mo doon po sa center of chest. Dalawang kamay, mga kapatid. So, mas madaling po matandaan yan. Bakit? Pag halimbawa, nagbabayang mag-iig tayo, mga kapatid. So, nagbabayang mag-iig. So, dalawang po yan, mga kapatid. Dalawang kamay. Ano po? Dalawang kamay. So, yun, pagka nagbayang mag-iig tayo, ano po, ay hindi naman po pwede dito sa abdomen, sa tiyan. Hindi naman po, diba? Wala naman nagbabayang mag-ilog na nasa abdomen yung kanyang kamay. Andito na sa dibdib. So yun po, mas madali po siyang matandaan. Ano po, kapag ka, halimbawa, i-position natin ang ating kamay, ang ating palm dito po sa dibdib natin. So yung pag nagbayang mag-ilog ka, tapos hindi nakagalit siya, gagawin mo lang naman. Depende po sa inyo mga kapatid kung ano ba okay niya, meron kasi yung iba ganun para dinagdumi ng sinya. Tapos sa hindi ko yung mga kapatid, basta dalawang kami para mas malak. At doon sa part ng sternum. Dito po kasi sa parte natin ng kapatid, may sternum po dito. Meron pong bone dito na nandito po sa pagitan ng ating chest, mga kapatid. So next. Ayan. Sa third naman kanina, di ba yung tinatanong nyo mga kapatid, ayan po, sa third, between nipple line. So, ibig sabihin, babalang mo noong nipple line natin ito, tapos, ayan po, sa bata naman, mas mababa po dito sa child ng kaunti na po. So, yun po. Kaya, kumbaga, sunod-sunod po sila, mga kapatid. Ano po, nakukuha, mga kapatid. So, sa adult, ano po, center of the chest, mga kapatid, yung sa bayang mabilig, ano po. And then, sa baba po, ayan po, between nipple line. Tapos sa baba, mas bababa ng konti doon sa center na. So, magkakasunod lang sila. Kuha po, mga kapatid, gets po. Gets out to the next. So, pakiulit ng brad, brad. Ayan. Kung mapapasin doon sa tiyan, isang kamay. Kanina po, doon sa adult, dalawang kamay. Ngayon sa tiyan, isang kamay. Pagdating naman sa bata, yun po. 2 fingers po. Mga kapituha po, kapita. So, yan, mas maganda minsan kasi hindi nagamit namin kasi pantay. Pagka ito po kasi minsan, hindi siya pantay. Pero ang pag-focus namin makikita natin. Sige po. Ay, Brad. Sige. Brad, Brad. Bumunta lang. So, yan. So, gano'n kaya kalalim? Next. Ayan. So, yan po. Kapag pag-focus natin nakakapin, center of the chest, nakakapin, dalawang kamay. So, gano'n po. Next. Next, ayan sa bata. Ayan po, one hand, isang kamay lang po. Sa bata, nakakapit, ayan. 2 fingers, nakakapit. Ayan po, sa 2 fingers. E gano'n po ba siya kalabing? Nakakapit. Gano'n kalabing? Ayan. So, dito po pala nakakapit sa pag-compress natin. Kung papansin nyo nakakapit, sabi, avoid leaning on the chest between the shoulders. Ibig sabihin nakakapit, pag binigin pinag-view natin, ito, nagbigay po natin tayo ng compression. So, kailangan bumalik po siya. Kasi minsan, mga kapatid, may mga pa-instansya po, mga kapatid, yung mga ibang nag-compression, hindi na pinakabalik. Malapit po sa ibabay po, mga kapatid. Nagpinag na siya. Mamaya nagpapakita ko natin, mga kapatid. Yung mga hindi dapat, yung sa pag-compression. So, dapat, ang ating po, kung ating pagkukumpres po, nasa dapat lang yung tamang kumpres po. At kung hindi po, masaserve yung purpose po na ulit, yung tamang distansya, yung tamang sugada, yung tamang compression, doon sa binigyan natin ng CPR, mga kapatid, malaki ang distansya na hindi po ito sa ating magiging talaga, mga kapatid. Kasi ang purpose na po nito, na tamang compression, mga kapatid, pagbigyan natin yung pag-malipad yung puso niya at yung kaya natin i-asol mo na. So next na ayun o. So allow complete resolve. So kailangan na yun mapapasunod ayun o. Diba? So kailangan kumapalit siya mga kapatid na ito. Hindi dapat na nananatili na ito. Pagka i-giling mo siya, i-giling mo siya, nandun na lang. Hindi na gumagawin yung case record. Tandaan nyo yung mga kapatid at baka lumabas sa isa. Baka lang ha, mga kapatid. At baka, yung sa mga exam natin ng practical, baka lumabas yun. Yung word, yung case record, yung complete record, baka lumabas yan, yung marunod na yan. So sabi nga, allow complete record of the case after its compression. So dapat, pagka idiniin mo po ito, mga kapatid, hanggang doon sa puso, yun yung puso, mapansinin nyo. So yung nandun sa ibabaw niya, diba yung ating balat, mga kapatid, yung balat. Meron po sternum, yun yung sternum, mga kapatid, yan po ay buto. Opo, yun, diba? Yan ang sternum, yung pagitan nun. Na yung puso, yung sternum, may pagitan siya ng espasyo. So dapat yun lang kapatid maibigit po natin sa sternum na yun dahil nandun sa pag-compress natin from up, going to down, yung pakilang puso. Kailangan maibigit talaga natin, kaya yun po. Kaya kailangan mansanin natin before the next compression. Kuha nyo? Kuha nyo mga kapatid. Kaya mamaya dapat makita namin po sa inyo yun. Ano po? Hindi po yung urge, brother. Doon. Alam nyo kayo, magandang tanong yan eh. So, mayroon talagang reason po yan na kapatid kapag i-compress. Mayroon reason po. Mamaya. Yung mamaya po. Yan. Next po muna tayo ha. Brother, good question to you. Ayan. So, sige. Gaano ba kalalim? Gaano po ba? So, ayan. Sa adult po pala mga kapatid ito. 2 to 2.4 inches. Kaya ito, mga kapatid, baka lumabas po sa exam. Kaya hindi namin marinig ay 2 to 2.6. Ay, 2 to 2.5. Ayan po. Exacto, 2 to 2.4 inches. Mga kapatid na, chan, about 2 inches, at infant, about 1.5 inches. So, kung ano mga kapatid, baka mamaya, ano yung pang to? Parang 2.5. Ilan po inches mga kapatid? Sa adult? 2 to 2.4. O, yan. Dapat yan po mga kapatid. Ayan. So, yun po pala mga kapatid, kapag bibigyan po natin ng diin, lalim, sa compression po, kailangan abutin natin dito 2 to 2.4 inches. So, next example. Ayan. So, sa pagbibigyan po natin ng compression, ito yung compression rate na nakakatandaan nyo ulit. Baka lumakas sa exam, yung compression rate. Ilan po compression rate na sila? 100 to 120 per unit. Tandaan nyo na mga kapatid. Diba ito yung mga preparation ninyo ng tandaan? Kakapatay ito, at ang nakalala nyo ito, baka isang 120 na mga kapatid. So yan. So sabi dyan, pagkatay po ito sa lahat tupas, huwag masyadong mabilis at hindi po masyadong mabilis. Diba talagang pagkasabi natin na kapatid talagang sakit-sakit sa reading. May reading po talaga na tayo lumagkasinod-sunod. Yung pinatawag natin na alam niyo po yung awit na staying alive. Meron po yan na. So yan po. So yan po makikita natin na ang equivalent po din ng 2.4 yung good po yan. Ito napatutulog. So yan. Yung po kakapatid yung 2.4 inches or equivalent to 5 to 6 centimeters deep. Yan po yun. Kakapatid. So, 5 to 6 centimeters deep or 2 to 2.4 inches. Kakapatid. O, dalawa. Mamaya. Ito na yung next one. Next week, yung tanong yun, yung question yun. So, cardiocompression is to 2. Cardiocompression, 2 ventilation in 5 cycles. Kung ano po, mga kapatid? Yan. Sa abot po, mga kapatid, 3 compression at 2 ventilation. Yung pinakilala kanina ng gamit natin na yung various device, mga kapatid ng BBL, and then that are 5 cycle, so 5 cycle. Pinipuntaan mo na natin mga kapatid yung counting niya. Next natin lang. Ayan, mga kapatid. Ayan ang counting po natin na mga kapatid. So, mag-i-start tayo sa counting ng 1. Ito. So, parang hindi po natapagin ng parang kalituhan, mga kapatid, kapag po halimbawa, ang isang pasyente natin ay wala kong pulso. Ang timano kong pulso ay nang pulso. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2020. Then mag-start tayo ng 1 lakh, na dapat sana 21. Kaya lang, ginawa po natin 1, 2, 3, 9, 21. Para hindi po yung cycle na ito mga kapatid, in 5 cycle, magawa natin. Kasi, diba, 30 compression. Tapos, 2 ventilation. Tapos, 5 cycle. Para hindi po yung nabilito. So, 21. Gawa, from 1 to 20, and then, started tayo sa 1, 2, 9, and then 1. Tapos, nagkaroon din tayo ng another cycle, yan ang 1 cycle. Another cycle, 9 and 2. 3 cycles, 9 and 3. 4 cycles, 9 and 4. And 5 cycles, 9 and 5. So ha, makakapit. So 5 cycles po ha, makakapit. Ayan po yung ating pinatawag natin na counting for CPR. Makakapit. Ayan po. Kasi compression, 2 ventilation, and into 5 cycle. So, tandaan ko mga kapita, hindi na rin ito ha. Huwag mo pag-mix, kasi kumbaga magkakasunod na rin po. Pero, huwag po kayo, huwag mo i-mix po siya. Ito. Napagta po halimbawa, CPR, cardiocompression, 2 ventilation, and 5 cycle. Eh, sa bata naman, meron. Mga kapit, sa charge at saka dahil infant at adult, pare-parehas na po sila. Kung ano, pare-parehas na po sila. Ano pagkakaiba? Ang pagkakaiba nila, yung po adult po, mga kapatid, dalawang kamay. Yung po child, one hand. Yung po bata, o infant, mga kapatid, 2 fingers. So pare-parehas na sila ng ratio po. Kung ako, yan na mga kapatid, sana hindi kayo nalilito po ha. Pag yung tatlo na yan, adult, child at infant, pare-parehas ang ratio po nila. Ang pinagkaiba po nila, mga kapatid, ay yung gagamitin for compression. Ano po yun? Yung sa adult, ano gagamitin natin? Ano gagamitin natin? Dalawang pagkabata, isang kamay. Pagkabat, infant. Ano po? 2 fingers, mga kapatid. Okay. Very good, mga kapatid. Tandaan po yan, mga kapatid. So, yung sa ratio po, sa CPR, pare-parehas po sila. Okay. Next po. Ayan. Ayan. Balik po natin. Ayan. Alam niyo po, mga kapatid, sa, halimbawa, makakapagbigay ka ng CPR. So, isa man yung tatawin po na kung isang rescue na katulad po natin, na eh, talagang nakapagpilihan tayo. So, yung 2 minutes mga kapatid, pakikipagpalit ka. So, parang ka yung rescue every 2 minutes. So, sa tuwing ito ay maalis na yung dalawang minuto, mga kapatid, kailangan po makipagpalit ka. Ano po? Yan. Kaya minimize yung therapeutic compression. So, yan po mga kapatid, napakahalaga po yan. Na lalo na, ipahalaga yan. Nag-iisa lang ako dito sa area. Nag-iisa lang ako dito sa lugar. Kasi kung makakapalitan po, marami na sa lalo. Pwede ba yun? Pwede ba kami yun? Hindi. Pwede yun, mga kapatid. Halimbawa, nakasakot tayo po yan. Tagarin ko sa, halimbawa, dito ka sa pataan. Kailangan ba ka ng individu? O lahat na ka ng dapaw, eh wala ka naman kakilala ka agad-agad yun. So, meron na na-intention na gano'n ng mga kapatid. Pwede mo naman siya pinaka. Diba? Pagpapulong ka sa kanya, dahil ikaw naman nila naalaman na ito sa pag-ibigay ng CPR. So, yun po mga kapatid. So, habang nagbibigay ko siya ng umibig sa kapwa-tao natin, yung sa pasyente natin, makakapagpulong ka. Kung ba mga kapatid ay kailangan hindi natin makalit naman sa sobrang gusto talaga matulungan siya, problema po, hindi lang po natin na-preserve yung tamang compression. Dahil ano po, mamaya makikita natin ang dahilan mga kapatid. So next po. Ayan. So remember po na sabi na not too hard, not too fast. Allowing full test recovery. So, mag-receive tayo mga kapatid kung meron tayo kasama. Kung wala naman, dapat difasilitasi information that treatment individual can every 2 minutes. So minimizing interruption in your break of life, one from during the daytime from center. Avoid excessive ventilation. So iwasan lang po natin dapat ang makapagbigas ng sobrang. Mamaya, makikita nyo sa demo, bakit kaya ganun? Na tatawin siya sa delikado na avoid excessive ventilation. Kasi meron po ngayon talaga, kapag hindi mo alam yung tamang pagbibigay ng ventilation, mga kapatid, magkakapagbigas. Ngayon pa lang, tayo po ang pinapaala-ala sa atin na avoid excessive ventilation. Next. Ayan. So, ito po, mga kapatid, i-detail po ng ating kasama yung mga bawal na hindi natin dapat makita sa isang mga rescuer o sa mga first aid provider natin, mga kapatid. So, nag-i-detail yung sister na i-detail po ano-ano nga po ito at paano natin makikita yung mga ganitong ginagawa na isang first aid provider, kapag kapunta nila ay, halimbawa, nagsasagawa naman siya ng CPR. Ito. Ito yung sila po, Jerker. Ito. Pakipiling na lang siya mga kapatid. Ayan. Ito, yung Jerker. Ayan. Ayan. Ayan o, makakapit. O, para bagang ayaw niyang, kasi silihan pa ba na ayaw niyang itapin siya. Ayan o. Lumalayo mga kapatid. Ano po? Nakita niyo? Ayan. Ayan. Sorry no. Oh, yeah. So therefore, next, bending. Ayan mo, kung kita nyo yung elbow, makapag-edge o. Oh, ayan o, ayan o, diba? Ano pa? Pakipagawa sa side, pakipagawa. Ayan, rocker naman, ito. Rocker, ayun o, kita nyo, habang nagsisipir o. Ano kaya itong, baka mga sabihin eh, ano kaya itong ininom ito? Masyadong baka uminom ka daw ay nakayo. Next, massage. Ayan, anong gusto niyo po? Anong klaseng oil? Anong klaseng langis? Ayan po, ayan o. Ayan o. Anong klaseng langis ang sito nyo? Ay, kapatid. Ayan ang massage. Gandi na yun o. Bouncer. Ayan o. Kung saan sa parte na nakakasang natawa. Diba? Matatawa kayo nga kapatid, pero mayroon kong gumagawa niyo. Mayroon po yung gumagawa niyan. Although, sa unang tingin, talagang nakakatawa. Pero, mayroon po yung gumagawa niyan. So, yan po mga kapatid. Salamat po. So, yan po mga kapatid na yun po yung hindi dapat natin makita o hindi dapat natin gawin. So, kuha niyo mga kapatid, hindi dapat natin gawin. Bilang first aid provider. Hindi mo mawala. So, ano pa? Next po. Ayan. So, mapapasunin natin po, mga kapatid na sa ngayon, may mga teknolohiya, may mga modern technology na ginagamit natin na hindi mo nakailangan yung gaya ng ginagawa natin. Ayan, ayan o, itanin mo mismo na siya, mga kapatid. Ilalagay mo lang siya, i-install mo lang sa kanyang katawan, mga kapatid, siya nang suta, mga kapatid. Ano po? O, ayan o, diba? Siya na mismo, ito. Ano pa? Tingnan natin sa isa pa. Sige po, next po. Ay, meron pa isa. Siktura, meron pa. Ibang habang pinitignan niya yung makain sila, tingnan niya. Relax na relax eh. Meron yun, diba? Ayun na, tingnan niya. Diba no? Kung kita ninyo, may ginagawa yun. Pero relax na relax, diba? Tingnan mo, dahil. Alam ko po kung magkaan yung ganyan mga kapatid. Kulang-kulang isang dahil kapatid ang mahal, no? Kapatid ang ganyan. Pero tingnan nyo naman, relax na relax, kumakain ka. Habang tinitignan niyo yung pasyente niya, dinuman na kapatid. So, next talk is yan. Ayan. Ito yung sinasabi natin kung kailan. Kailan po tayo dito ng pag-CPR. Kung sandalan namin yung stops, CPR. Ano po yung una? Spontaneous. Yung S, and po. Spontaneous signs of circulation are restored. So, ito po talaga kapatid. Kung nakitaan na natin na meron na po pala siyang circulation na kapatid. Ano po, maaaring na kapatid na di ba, wala siyang mami kanina, eh, yung kanyang mata, o may mga, yung kanyang kamay, o anong katawan na natumala, maaaring may kapit din natin nakakapit. So, yun yung sinatawag na signs of circulation. Next po, yan. Kung halimbawa po, humingi kayo ng tulong po, mga kapatid, at doon sa sinasabi mo yung tulong na po kayo, ay mas mataas tayo o sa level nila, pwede nyo na po i-turn over, mga kapatid. Kaya nga sabi niya, turn over to medical services for proper training and authorized personnel, mga kapatid. So doon po, pwede nyo na i-turn over po, mga kapatid, yung pasyente ninyo. Habang kayo ay gumagawa ng CPR. So next po, yung own. Yan, yan. Operator tayo po yan. Bilang person provider o operator na kapatid, kapag tayo ay pagod na tao na, expert na tayo, hindi na tayo mag-continue ng CPR. That's possible po yun. Kaya diba, every 2 minutes, ito ba makipag-switch na tayo. So yun po dahil na po, hindi po nasa-serve yung purpose po talaga yun. Baka mamaya, kung mas ka ng offer, mga kapatid, hindi mo na narinig yung 2 to 2.4 tubers. Sobrang mabaw na yung pakot ka na rin. Ex-hospec na. So yan, yan yung tinatawag na operator is already ex-hospec. Then P, physician as your responsibility. At anong nasakit tayo, halimbawa, sir, nakailang, pakilala siya. Ako si Dr. V. Guzman ng bla bla bla. Tapos, nakailang minuto na lang ba? Ma'am, ganito po. Nakapanakot, naka-10 minuto na ako nakapagbigay. Bawa lang, nagpahingin. So, pag sinabi niya mga kapatid na diniklara niya na death na yan, yun, pwede, ibibigay mo po sa kanya. Nagpo siya na po mag-payday ko. Nakukuha mga kapatid? So, yun po mga kapatid. Dahil nga po, doktor na isang tanong, lahat po ba ng doktor? Lahat po ba ng doktor pwede na magdeklara na yung isang pasyente ay patay na? Pwede lahat. Kasi nung sasabi hindi po, si Brandala, sabi ay drug unit po. Ano po? So, pagka-dentist na po ba? Hindi po pagpatay na. Pagka-medical doctor, ano po? Alam mo mga kapatid, doktor pa rin naman siya, di ba? Doktor pa rin naman. Pero yung doktor po ng veterinary, pwede mag-declare o hindi? Pwede mag-declare? Ha? Pwede sa hayop, di ba? Hayop din. Di ba sa hayop? Sa hayop din na. Pwede. Although ito mga kapatid, pwede mo tayo magbigay nito ng hands-on ni CPR na kapatid. Yan po, pwede mo tayo. Kasi sabi niya, is most effective if you after you see active or other sudden resuscitation. Effective din na kapatid. Garantisado pa rin naman. Hindi naman po yung sabihin ako na wala tayo yung barrier before na pinakita kanina kasi hindi na tayo na pwede mag-CPR. Meron pa rin yan, hands-on ni CPR yan nga. Kaya ini-introduce na po namin sa inyo kung pwede pa rin tayo mag-CPR without the barrier device. Dahil hindi mo naman namin dala-dala si BBM or any barrier device po na kapatid ko. So, mas maganda po ito mga kapatid na, halimbawa, ito may sasagawa. Dahil nga po, halimbawa, kung every 2 minutes na, di ba, yung 100 to 120 per minute, mga kapatid, eh, pwede yung pagod ka na, pwede na po makatulong mo ang bystander, mga kapatid. So, napakalaki po ng halaga din ng mga bystander. Ano po? Kaya nga yung lahat nakaraan, di ba, ganda po ng mga kapatid yung ating mga paksangot, mga tapos na pinag-aralan. Next po. Ayan. So, as always in CPR, look for any danger. So, halimbawa, pag lalapit na po sa isang pasyente, sige mo muna mga kapatid yung kung lugar kung may danger pa tayo. Then next, o top off, shoulder and observe baby. So, yun. Tatapit ko po yung ating pasyente. Tatanungin mo tingin mo, mga kapatid, tapos meron. So, pagka ang pasyente po unresponsive and not breathing, tumahog ka na. Summon medical services. Kung patawag ka na, mga kapatid, halimbawa, katulad po ninyo, halimbawa na may bystander, o sabihin kayo ganito, ikaw na nakaputi, pwede nyo po ba kung tulungan tao kayo ng ambulansya, kayo kayo sa akin. Yun po. Next. So, dito mga kapatid, mag-i-start na po tayo ng CPR. So, gagawin po natin siya mga kapatid, yung pasyente, yung sa burn, ito, matigas na dako, dito sa ground, mga kapatid. Tapos, ilalagay po natin ang ating heel of the palm o heel of the hands, mga kapatid, po sa kanyang sa center of the chest. So, para yung kaya mag-heal, mga kapatid, yung natin ilalagay po, mga kapatid. So, yun po. Next. Ayan. So, ito, mga kapatid, sa hands-on CPR, may mga pagkakataon ko kasi mga kapatid. Gaya nga, nabanggit natin na hindi nyo dala-dala lagi si BBL. So, yan. Pwede tayo gumawa niyan, mga kapatid, na 100 to 120 times per minute yung compression. Mga kapatid, ano po, yan ang gagawin natin. Hanggang makarecover yung pasyente, yung tao, mga kapatid. So, pag-continue lang tayo or i-stop lang tayo mga kapatid o unsafe mga kapatid or exhausted na tayo mga kapatid. Hanggang sa kung halimbawa sa alis doon sa pagbibigay natin ng hands-on CPR ay naka-recover. So, lalagay ko natin sa position na recovery position tayo nang nakikita natin sa slide natin na sa picture. Next po. Ayan. So, dyan po mga kapatid, makapasin natin, may mayroon po breathing na staying alive. Opo, may staying alive. So, yun. Ayun po. Hindi naman po kailangan mga kapatid na magdala ka pa ng karaoke. Ano po, para pagka mag-hands on CPR, mga kapatid, dahil yun ang papatutugin mo. Siyempre, yung reading po yun, mga kapatid. Pwede naman siguro makabitan yun, yung reading mo na, di ba? Matulog kaya sabihin lang natin patutulog. Saan sila sabihin lang? Kasi kung gusto mo tayo ng marami ito, patutulogin lang natin ang gusto. Kasi mamaya, parang ganun lang po. So, yun. Yung reading po niya mga kapatid. So, hindi siya nag-pupas. Si Brad French, bago nito, siya din racket. Kailangan kanina siya nakukunan ng supa eh, no? Sige, salamat sa iyo. Kaya, sabi ko, team Zumba daw. Mas labi. Kasi yung mga nakaraan po, alam niyo, may mga tingin na binaban sa ganila. Kasi karamihan yung supa sa iyo. Nakakalimutan, alam mo bakit? Kasi po nag-iwan sa sila. Pera, ang dami nagawa na yung rento na, binansan na yung kanina. Masensya na lang. O baka yun lang basta, pero dito ang kapatid yun. Ayun po mga kapatid. Ayun. Yun po sa COVID position, just in case na mayroon natin siyang nakikita tayo, mga kapatid na nakita natin, na-recover natin siya, ano po, nakita na natin na may consulan pa o yan. Yung positioning niya, corrective positioning. Gaya pinakita po kami lagi. And then sa bata, ayan. So, next po. Ayan. So, sa ngayon pa rin mga kapatid, hindi nga po tayo pa rin nakakataas sa pandemya ngayon. So, yun po. Kaya nga po mga kapatid, kapag yung bawal ng compress tayo, mga kapatid, lalagyan pa rin natin ng halimbawa takis, mga kapatid, kung wala tayong mask na kaibigan, na kapatid sa pasyente. Lalagyan natin ng towel o any cloth doon sa kanyang bibig. Pag tayo mo ay magbibigay ng CPR sa kanya o hands-on with CPR. Next po. Ayan. Yes, ako tayo. Ngayon, ito po mga kapatid. Ituturo na po namin, ibigyan mo na po namin mga kapatid. Yun po, compression. Ito, yung pag-CPR po. So, gagamit po tayo ngayon sa pagkakataon na ito, si PPM. So, alam mo sa mga kapatid, available na po, hindi kaya kanina, hindi available po dito also in PPM. So, yan po. Halimbawa mga kapatid, pagka lalapit po tayo sa patient, ano po, bigla natin po yung patient. So, safe po ba, mga kapatid, ano po, and then, siyempre, yung buong ating pinag-aralan ng mga nakaraan, nag-iinig-inig. Tingnan natin yung responsiveness niya. Ayan. Ayan. Therefore, tapping of shoulder. Tingnan natin niya. Ayan. So, medyo sabi, ayan. Wala na kanya na tayo. Ayan. Hindi ka lang tulog. Wala. Walang malay. So, anong objective ko mga kapatid? Kung wala ko siyang malay, siya rin ang stop. Okay? Circulation. Ayun. Eh, yung circulation niya, local. Local. Anong gagawin natin? Local. Local. Compression. So, yun po. Pagka na-check natin po mga kapatid na wala siyang pulso, compression na nga. Ilang ratio po? 30 compression? O, 30 compression po. 2 ventilation and 5 cycle. Kaya papakita test po. Yan. Sinunod na test. Yan. Bilang po tayo mga kapatid at pakisabayan kami. 1, 2, 3, 4. Tingnan nyo. Tumbang-tumba pa sa rhythm, di ba? So, ventilation na mga kapatid. Ingit, ingit. Ya, CBC, MD, teknik, bilang po, 5, 6, 7, 8, 9. May bilang po, kapatid. Sasagawa niyo po ano yan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2. Then, another 2 ventilation, 8, 10, 15. Yan, 1, okay, another 3 seconds. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anong gagawin po? Check. Check pulse. O, chinig ang pulse. 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Eh, meron ng puso. Recover position po ba? Tawag po ba? Sino sasabing recover position? Yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Recover position, hindi pa po. Airway, di ba yung CABV mga kapatid? CABV. So, yung check muna natin ang airway po. Ano ba yung airway na po? Positive. No clear. No obstruction. Tapos, unless, ano pa? Yung breathing, positive din. In 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Positive. Ano gagawin next? Very good. Recovery position. So, yun po. Yung kanina diniscuss po, yan po, interconnected po siya. Paano po yung tinatawag natin ng recovery position? Nakita niyo kanina? Okay na po. So ngayon, yan na po yung adult. How about impact? So yan po yung adult, mga kapatid. Asahan pa kapatid na kanina tatagapin natin yung problem ay itigil-tigil dito sa paa. Ayun po, mga kapatid na yun. Makikita niyo po? Kita niyo sa screen? Ayan po. And then, halimbawa po, no response. Anong susunod? Compression, mga kapatid. Check muna po ang pulse. Saan tayo mag-check? Kanina po, sa adult, dito sa pulse. Dito po. Ngayon, dito naman po sa nalamin niya ang break yan. Ayan po sa break yan. Ayun po, ayun. Ayun, nakita niyo po. Ayun po, yung break yan. Ayun ngayon, walang pulso. 5 seconds pa rin yun, ha? 1, 2, 3, 4, 5. May wala tayong maraming pulso. Yun. So, ang gagawin natin is compression. Yan. Bilang. Bilang po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yun po. Bilang. Yun. Isang ventilasyon. Boom. Ayan. Ayan. Tapos, another na naman. So, naka 5 cycle na po tayo sa bata. So, ayan po. Ano gagawin po natin para sa after na naka 5 cycle na tayo? Check the pulse. So, positive. Next. Yung airway, clear, no obstruction. Ano yung next? Breathing. In 5 seconds, meron po siyang breathing. Positive. Ano next? Paano ito yung decision? Ayan po. Papakita po ni Iskara. Ayan po. Nakapatuloy po. So kuha po mga kapatid? Okay, salamat sa Diyos mga kapatid. Mamaya-maya. Ayan po.